Nice. Yes. Meron kayong calling plans? Ano? Oh, hindi Meron siyang na. plan. Magkano sa Pilipinas? 16 cents. 16 cents? Verizon. Mag-ano ka lang, dadagdag ka lang ng what? $20? $2, $3 yata for long distance. Wow. Oh, andito sila lahat. Sobra. Ano yung bagong number? Nag... For something. Nanili, mga something. 4 na. 634. Dapat Ano yung number? 4. 48446. Nang ano, Timarinis Nasa ano yun, ko na yung sa cellphone ko. Sino 1-1 muna? Oh, andito ko June. Sino 1-1-6? Mga estudyante dahil. Si baby. Oh, si Ay, baby. ginagamit sa ano. Yes. Mahal yun pag wala kang plan. Phone card ako eh. Ako ginagamit ko Yahoo. Ano? Yahoo. Messenger? Oh, Voice wala of- naman voice naman of- ako, no. diba? Okay na. Pag tumatawag Pero ako. kanina madaling araw. Magkano din ba na- sa ano? Ayun, 90, okay 18 cents. Pag cellphone, mahal. lang. Ano Eder sabi? Puntaan namin sa... Tayo na puto. Oo. So, sama ko si Julie, this weekend, Sa bagay. magkikita-kita kami. Oo. Siguro nag-aantay nga siya. Kasi sabi ko, Tama ako sa kanila Oh. ng gabi. Oh, Wala, ayaw mag-go. Oh. oh yes. hindi naman pala ako naka-text. Paano? Ay, magic number. Nabot na may magic number. Hindi. Ewan ko lang ngayon kung Parang makakita phone kasi card. meron silang lakad. Dati nauso kasi sa... Yan ko, si Sobra. Kaboy. Oo, ngayon na kasi nga galing lang sa... May naka-video pa ako. Pinibidyo lang ko Junie. Sobra. Sobra. O Junie! Tapos puro picture ulit. Non-stop. Ayun.